Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan lalong lalo na po sa ating mga kababayan na no OFW sa iba't ibang bahagi ng mundo Ito po ay kuminto ko po uh, dito sa inihain na petisyon uh, ng mga kaalyado ng kampo ni Lenny Robredo na kansilahin ang Certificate of Candidacy ni BBM Kahapon, uh, naghain po sila So itong aking komento uh, will be based lamang dito sa report ng uh, alam niyo na Uh, yung Rappler kasi ito yung uh, mouthpiece ng kampo ni Robredo. Uh, sabihin na natin, let's be frank about this. Ito yung mouthpiece ng kampo ni Robredo. So in other words, lahat ng the worst that they could charge against BBM nandito. So ito yung kokumentuhan po natin. So ang sabi po ng uh, uh, Rappler sa kanilang report, uh, wala po tayong kopya ng petition. But uh, we need to make a comment now para po hindi ma ma mag-abala uh, o mag-alala mag ang ating mga kababayan lalo-lalo na po yung naniniwala po kay BBM Okay, the petition is framed this way Ah, uh, Yun ang sinabi ng, ng uh, rapper sa kanilang report Marcos committed misrepresentation when he said in his COC that he was eligible to run when supposedly he is not because of his conviction So, ang pinagbasihan po nila, ito Uh, ang sabi ng pitisyon, mga petisyoner na, uh, na tinik ni BBM yung no uh, doon sa COC niya kung siya ay and na, nagtatanong if he has been found guilty of any offense which carries the accessory penalty of perpetual disqualification from office. Para po sa inyong kahalaman mga kababayan, pag tayo po ay na-convicted, um, na, na, na hatulan, uh, So meron yung penalty. Uh, in most cases that is imprisonment. Makukulong po tayo and uh, sometimes meron ding kaakibat na fine. And sometimes din meron ding uh, accessory penalty. Kaya nga tawag po doon accessory penalty kasi kabit lang po siyang penalty. Ang primary penalty po in your normally is uh, imprisonment or fine or imprisonment and fine plus accessory penalty. Kaya ang tawag ulitin ko accessory penalty kasi kakabit lang siya doon but that must be specifically provided. So in this case, ang sabi po nila, uh, si BBM was convicted under the 1977 um, National Internal Revenue Code. Uh, wala pong uh, accessory penalty doon. Pero ito ang kanilang um, ang kanilang contention, ang kanilang argumento. May amendment dyan. Uh, may amendment dyan noong Presidential Decree 1994. Uh, at uh, idinagdag sa 1977 tax code uh, kung saan uh, ito yung basihan ng pag-convict kay BBMD o um, mano na may perpetual disqualification kapag ang offender ay public official so si Bongbong Marcos at that time was the vice governor of Ilocos Norte so um, dahil public official siya may perpetual disqualification from holding public office so ito yung pinagbabasihan nila um, 1977 tax code, ulitin ko ha, 1977 tax code, walang disqualification doon, walang accessory penalty doon. Pero may amendatory law, presidential decree 1994 na sinabi na kapag ang public official, ang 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 akusado ay public official, may perpetual disqualification siya from holding any public office. So, ito yung sinabi nila na ang tinik ni BBM doon sa kanyang COC ay no uh, in, na nagtatanong kung siya ay na-convicted uh, to any of any crime involving uh, with an accessory penalty of uh, disqualification perpetual disqualification from public office but ito ang sagot ko sa kanila meron silang pinakita dito uh, sa Rappler ito yon ay sorry ito yon uh, part ng uh, decision ng Uh, Court of Appeals uh, in CAGR CR number 18569. Uh, kung makikita po ninyo dito, inakwit po si BBM. Uh, inakwit po si BBM ng ng uh, ng charge under Section 50 of the National Internal Revenue Code for non-payment of deficiency taxes. So malinaw ha, inakwit si BBM for for non-payment of taxes, yung crime for non-payment of taxes, non-payment non of taxes. Ang kinonvict sa kanya is for failure to file income tax return. Yung pagfail na uh, hindi siya nag-file ng income tax return. Pero acquitted siya doon sa failure to pay taxes. Now, kung makikita po ninyo itong itong ito yon, ito yon. Uh, inaquit si BBM uh, ng nang failure to file Uh, failure to pay income taxes. Deficiency income taxes. And then, kinunvict uh, for failure to file ITR. Income tax return. Magkaiba yan, ha. So, dito, walang tinanggal yung imprisonment. Walang imprisonment penalty dito ha. Malinaw yan. Walang imprisonment. Pero pinapabayad siya ng um, deficiency income taxes with interest and uh, fine of 30,000 pero kahit anong kait ilang basis mong tingnan to, walang accessory penalty na inimpose ang Court of Appeals. So, mali na yon, elementary yan. Hindi mo pwedeng sabihin na he was convicted of a crime involving perpetual disqualification uh, with an accessory penalty of uh, perpetual disqualification from office kung wala yan dito sa order. Kung wala yan dito sa um, Resolution ng Court of Appeals. Malinaw naman yan. Ito naman yung pinagbabasihan natin eh. Dila, at tayo, o oh ito, walang uh, imposition of accessory penalty of perpetual disqualification from public, of public office. So, anong anong basihan nila, mga kababayan? Wala silang basihan. It's not in the resolution, no matter how you look at it. O, oh, Rappler, tingnan ninyo yan. Walang imposition of accessory penalty of perpetual disqualification from public office. Now, eto. Uh, malinaw yan ha. Walang inimposed na uh, perpetual disqualification na accessory penalty. So therefore, baseless yung akusasyon nila. Now, sinabi din nila, okay, in the 57-page petition, they outlined the history of human rights abuses during martial law. Impertinent, irrelevant, immaterial. Hindi yan. Walang kinalaman dyan sa petition for uh, nullification of COC or a uh, cancellation of coc, impertinent, immaterial, irrelevant, young history of human rights abuses. Uh, the economic slump suffered under the dictatorship, again, impertinent, immaterial, irrelevant. and the rampant corruption that happened during martial law or the, during marcus's father. again, your honor, that is irrelevant, impertinent, immaterial. walang kinalaman yan for the grounds of uh, filing a petition for nullification or cancellation of coc. in irrelevant, impertinent, immaterial. Hindi kailangan yan. Walang, walang silbi yan. Dinagdag nila because the purpose is it's simply black propaganda. Paninira lang talaga yan, mga kababayan. Now, ito pa. Uh, the petitioners claim that aside from failing to pay ITRs in the amount of 5,800 pesos, 5,800 lang ha, hindi rin daw nagbayad yung pamilya, hindi rin daw nagbayad yung pamilya ni BBM ng 23.293 billion pesos in estate taxes. Um, para po sa inyong kalamang, estate tax is the tax due on the estate that transfers from the decedent to the heirs. So, pag namatay po tayo, yung estate po natin, yung properties po natin will uh, to be transmitted by succession sa ating mga heirs. So, that's when estate tax comes. So, estate tax is payable by the estate as a separate paying entity or the executor of the estate or the heirs. Now, 23 billion daw yung estate tax. Um, hindi naman nila pinakita kung anong mga properties ang namana nila BBM. E hindi pwedeng mag-invento tayo ng numero. You have to show kung aning mga properties ito were transmitted at the moment of death. Because um, estate taxation uh, happens only at the moment of death when there's transfer of property by succession. So, ipakita nila kung anong properties. So, hindi pwedeng magbigay ka lang ng 23 billion in estate taxes and worse, mga kababayan. Sabi nila, uh, the estate of his father who holds the Guinness World Records of, of the greatest robbery of a government. My God, hindi ebidensya yung Guinness Book of World Records. Diba? Mga kababayan, kahit hindi po kayo abogado, you will know na ang Guinness Book of World Records and the title of greatest robbery of a government is never ever a competent evidence. Hindi ebidensya yan. So ito, malinaw mga kababayan. Walang basihan yung 23 billion na sinasabi ng estate tax na hindi binayaran ni BBM na lunumobo na raw to 203 billion pesos. Wala pong basihan yan. At ang worst pa, yung ebidensya, Guinness Book of World Records and the record greatest robbery of a government. What does it tell, what does it tell tells us mga kababayan? this is pure black propaganda. Itong mga gagong ito, sorry, um, walang magawa sa buhay or probably dispirado na uh, yung kandidato nila, kulelat pa rin hanggang ngayon habang si BBM ay bumulusok ng husto. Ayan, sinisiraan nila. That's pure black propaganda. Again, I repeat, hindi po ebidensya ang Guinness Book of World Records. It is incompetent evidence. Hindi po katanggap-tanggap yan sa ating hukuman. So I leave it at that ah uh, pag may nakita pa kumakuha ko po. ay moral torpitude pala uh, let me just uh, include this ah uh, mga kababayan yung moral torpitude um, okay we have a list uh, ang korte suprema nung pang-kaso ng ni Basa abogado po ito si Basa at uh, parang nakipag nakipag-ilop yata siya ng isang minor at nakaasuhan po siya ang sabi ng supreme court ang mga crimes involving moral torpitude are abduction with consent bigamy concubinage, smuggling, rape, estafa, through falsification of a document, attempted bribery, profiteering, a robbery, murder, whether consummated or attempted, estafa, theft, illicit sexual relations with a fellow worker, violation of BP22, ito po yung anti-bouncing check law, falsification of document, intriguing against honor, violation of anti-fencing law, violation of dangerous drugs act, perjury, for forgery, direct bribery, frustrated homicide. Wala po dyan Ang failure to file an income tax return. Now on the other hand, in Sari v. Flores, again, sinabi na naman ng Supreme Court, ito yung mga crimes involving moral torpitude. Um, adultery, concubinage, rape, um, arson, evasion of income tax. Malinaw ha, na acquitted si Bongbong Marcos sa failure to pay income tax. Na-acquitted siya. Kinundik siya doon sa uh, Dumano sa failure to file income tax return mali iba yan evasion of income tax Baratry, bigamy blackmail bribery criminal conspiracy to smuggle opium dueling embezzlement extortion forgery libel making fraudulent proof of loss of insurance loss of insurance claims murder mutilation of public records falsification of evidence Offenses against pension laws, perjury, seduction under promise of marriage. O so wag po kayong mag-seduce ng tao na pinapangakuan po ninyong pakasalan. Estafa, falsification of public documents. And estafa through falsification of public document. So, yun po ang listahan ng Supreme Court ng mga kasong involving moral torpitude. Hindi po kasama ang failure to file income tax return. Kaya nga po, nilagay na naman nila yung uh, Guinness Book of World Records in their vain attempt na mahulog yung uh, kanila ma mahulog yung uh, yung violation di of ni BBM as a crime evolving more torture it is not so again i leave it at that it's plain simple black propaganda so ayan po mga kababayan yun po yung komento ko po so, sa mga sumusuporta po kay BBM wag po kayo mabahala wag kayong mag-alala let's keep fighting remember The first line of defense po natin para hindi po madaya ang kandidato natin is to get all our people to vote for BBM. Para hindi po nila mahabol, hindi po nila ma madaya muli. So hanggang sa muli po, ito po sa attorney Gensong. I wish you all uh, the best. Uh, good morning po sa inyong lahat and keep it safe.